Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, paasa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na to. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, paasa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa
pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3263. Ang kasila, let's play Small Town Lotto. Are you ready? The number 8. Babalik ko lamang po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Timer ready! Our second winning number is number 30. Official draw result for March 10, 2025 at 5 p.m. draw are the numbers 08 and 30. 08